Ah, excuse me. Miss, dito ba yung pila ng enrollment para sa BSIT? Oo, dito nga. BSIT ka? Oo. Ikaw ba? Nice! Ayos yan! BSIT din ako. Nga pala, nung section ka? Section B. Uy, classmate pala tayo eh. Section B din ako. Wow. Ayos. Ah, Harvey nga pala, by the way. Ikaw, anong name mo? Ako si Den. Nice to meet you, classmate. Dear love, masaya ako dahil naging classmate ko si Den. Kahit napakahirap ng kurso naming dalawa, ay gumagaan ito dahil nagkaroon ako ng buddy sa katauhan niya. Naging magkaibigan kaming dalawa at kapag meron kaming mga long breaks, ay palagi kaming magkasama. Mahilig kaming tumambay sa mall na malapit sa school namin. May pagka-boyish si Den, pero maganda siya. At napakagaling pumorma. Kaya naman naiisip ko na baka boyish lang talaga siya pero babae pa rin ang puso niya. Pakiramdam ko nga special ako dahil ako lang ang katangi-tanging lalaki na kinakausap niya sa klase. Kaya naman naiisip ko na baka may gusto si Den sa akin. Pero minsan sumasagi rin sa isip ko na baka nag-overthink lang ako. Na hanggang kaibigan lang talaga ang tingin niya sa akin. Okay, class. Find your partner para sa karinyo sa dance natin, ha? Hindi na ako magpapabunot. Kung kanino kayo comfortable, ay iyon ang inyong magiging partner. Kapag naman kulang sa boys, ay pwedeng umulit-ulit yung lalaki para partneran nyo. Yung mga walang kapartner, okay? Are we clear? Malinaw ba tayo doon? Yes, sir! Huy, RV. Oh. Tayo na partner sa Karinyosa, ha? Huwag ka nang pumartner sa iba. Magtatampo ko, sige ka. Seryoso? Ayaw mo ba ako maging partner? Uy, wala akong sinasabi ha. Sanay ka bang sumayaw? Baka mamaya parehas kaliwaya ang paa mo. Baka madamay pa ako. Ayokong bumagsak. Kapal naman ng mukha nito. Ikaw nga, may paa eh. Wow, thank you ah. Sa baho ng paa mo, pasalamat ka, pinartneran pa nga kita eh. Maaamoy ko yan kada practice natin, mahiya ka nga. Bilan kaya kita ng foot powder. Ito naman, napakadami mong sinabi. Alam mo ba yun? Ikaw na nga lang yung magre-request sa akin na maging partner ko eh. Tanggihan kaya kita dyan. Eh ikaw kasi wala kang tiwala sa akin eh. Sabi mo parehos kaliwa pa ako, di naman totoo yun. Pero yung mabaho yung paa mo, yun, totoo yun. Ay, Oh, ayaw mo. Ayaw mo talaga. Isa. Ano, partners? oo na din. Partners na ako, partners. O, papayag ka din pala eh. Bilan kita ng foot spray, promise. Ay, Miss Park, bagay sila. Oo nga eh, magaling parehas. Uno na yan sila Harvey at Den panigurado. Grabe naman si Harvey. Dancerist pala. Ang lamig naman dito sa lab. Pero nga ng jacket, ang nipis nitong damit natin. Ano ba? Wala ka bang dalang jacket at jacket ko naman ngayon ang pagdidiskitahan mo? May nakikita ka ba? Wala. Kaya nga ako nanghihiram Ay, eh. ito na. Ako kulit mo. O edi ngayon, ako naman ang lalamigin sa ginawa mo. Nga pala Denver. Congrats pala sa atin ha. Oh, sabi ko sa'yo, di ba? Hindi ka magsisisi na ako yung partner mo. See, una tayo pareho. Ano, kakasayawin mo ba yung ibang walang kapartner? Kaso, baka mangamoy na yung paa mo. Sira ka. Huwag ka mag-alala. Tsaka huwag ka magselos. Sa'yo lang ako pa-partner. Ang kapal! Baka kala mo may gusto ako sa'yo ah. Bakit mo hinihiram yung jacket ko ha? Kasi,
Gusto mo yung pakiramdam na parang nakayakap ako sa'yo. Ang kapal nito! Feeling ka eh! Ang lamig naman dito sa mall. Uy, Harvey, akin na nga yung jacket mo. Uy, hindi lang ikaw yung nilalamig ah. Tsaka, ano ba naman yan din? Wala ka na namang dalang jacket. Akin na sabi. Ito na. Huwag mo nang haltakin at baka masira pa. Bakit kasi hindi ka magpabili ng jacket sa mama mo? Gusto mo talaga yung jacket na ginagamit ko, Uy! no? Uy, ikaw nga naka-jacket. Bobo ka naman sa coding. Aray naman. Teka, ano bang kulit mo na at naipasok mo na naman? Eh, ikaw na nga tong nanghihiram eh. Hindi kaya kita pagbigyan dyan. Joke lang. Ikaw naman, di ka naman mabiro. Akin na. Thank you, Harvey. Ay, nako din. Dear love, palagi kong sinisigurado na mabango yung jacket ko. Pinalalabhan ko pa nga kay mama sa gabi para naman kapag hihiramin ni Den, ay mabango ito. Hindi mahula sa isip ko na baka gusto na rin ako dahil nga lagi nang hinihiram yung jacket ko. Baka nahumaling na siya sa amoy ko o kaya naman pakiramdam niya ay yakap ko siya kapag suot-suot niya ito. Bakit naman biglang umulan? Wala pa naman akong dalang payong. Uy, Harvey, pairam na lang ng jacket mo. Walang jacket. Walang payong. Ko, ano pa ba naman ang wala sa'yo din? Sige na, ibabalik ko din bukas. Pairam na ng jacket mo, please. Eh kung yakapin na lang kaya kita kaysa naman yung jacket ko ang palaging pinagdidiskitahan mo. Total, magkaamoy naman kami. Yak! Akin na, bilis, mababasa ako. Alam mo, konti na lang. Mahihingi mo na siguro to. Magpapahiram ka o hindi? Pag ako nagkasakit Ito na. Pakasiga naman ito. Pag ako nagkasakit, lagot ka sa mama ko. Huy, Harvey, lowbat na ako. Kailangan kong i-chat si Joy. Pero nga ng cellphone. O sige. Eto. Uy, huwag mong lulubatin ha. Dear love, mga 30 minutes din na hiniram ni Den ang cellphone ko. Hindi naman ako nabahala na baka pakialaman niya iyon dahil alam ko na may respeto pa rin siya sa privacy ko. Sana nga hindi niya pakialaman at mahalata na may gusto ko sa kanya. Paano ba naman? Nakasave sa cellphone ko lahat ng litrato naming dalawa. Aray, ano ang problema mo? Pinahiram ka na nga ng cellphone eh. Nangahampas ka pa dyan. Napakadelulu mo, Harvey. Ha? Ano pinagsasasabi mo? Ewan ko sa'yo. Iwan na nga kita dyan ang baho mo. Dear love, naiwan ni Den na nakalog-in ang kanyang messenger sa cellphone ko. Inisip ko na dahil sobrang close na naming dalawa, kaya kampante na siya na hindi ko babasahin ang messages niya. Wala naman talaga sa isip ko na buksan ang messenger niya. Kaya lang, pakiramdam ko kasi may gusto talaga sa akin si Den. Kaya naman out of curiosity, pinakailaman ko na ang messenger niya para malaman ko kung ano ba talaga ang sagot sa tanong ko. May gusto rin ba siya sa akin? Scroll. Hanggang sa nakita ko ang chat niya sa kaibigan niya na si Daryl. Nakakagulat dahil puro screenshot ng mga chat ko sa tropa ko tungkol kay Den ang nakita ko.
ibig sabihin ay nakita ni Den ang laman ng messenger ko kanina. Nakakahiya. Lupa, kainin mo ko. Please, kainin mo ko. Pinasa ko ang mga mensahe niya kay Daryl at ito ang mga sinabi niya. Huy, tignan mo nga ang kapal ng mukha ni Harvey. Sinasabi niya kay Timothy na may gusto ko sa kanya dahil ako daw yung unang nakipagkaibigan sa kanya nung enrollment. Pinartneran siya sa sayaw at lagi daw akong nanghihiram ng jacket. Di ba pwedeng kaibigan lang yun? Hala, anong gagawin ko? Bakit ganito yung iniisip ni Harvey sa akin? Binibigyan ng loko ng mali siya yung ginagawa ko. Parang tanga. At eto naman ang sagot ni Daryl kay Den. Aba syempre, hindi naman may iiwasan na hindi siya magkagusto sa'yo. Kasi, lagi kayong magkasama. Saka, para ka kasing pa-full. Gaga ka rin eh. Pero ang tanong, may gusto ka nga ba kay Harvey? Dear love, dito na ako unti-unting nakaramdam ng kaba dahil sa usapan nilang dalawa. Finally, malalaman ko na ang sagot na siya ring naglalaro sa aking isipan. Ito ang sagot ni Den. Sa baho ng amoy ng paa niya, di na uy. Mukhang pinitpit na luya pa. Kaibigan ko lang yun, no? Saka, kami na ni Joy, ano ka ba? Nagulat ako sa nabasa ko. Tigit sa lahat, nasaktan. Akala ko ay may gusto talaga sa akin si Den dahil sa kung paano na ako pakitunguhan. Babae rin pala ang gusto niya. At ang kaklase naming si Joy pala, ang karelasyon niya. Ngayon ay malinaw na sa akin ang lahat. Kaya pala madalas silang magkasama. Sa totoo lang, hindi ko naisip na bisexual si Den. Dahil nga babaeng-babae siya kung pumorma. Ngunit kahit nalaman ko ito, ay hindi pa rin nawawala ang nararamdaman ko para sa kanya. Hanggang ngayon ay pinangahawakan ko pa rin ang aming pagkakaibigan. Hanggang ngayon ay close pa rin kami. At kahit sila na ni Joy, ay umaasa pa rin ako na baka isang araw ay magkaroon din kami ng tsansa na magkaroon ng relasyon na higit pa sa pagkakaibigan. Nakakahiya lang na nag-assume ako sa lahat ng kinikilos niya towards me. Akala ko MU na kami. Mutual understanding dahil nga lagi nang hinihiram ang jacket ko. MU lang pala ako para sa kanya. Mukhang unggoy. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!